years, atin na ulit ang gintong medalya mga bro. Napaka-intense ng laban mga bro, may nagdabog pa sa kalaban, nakabawi na din sa wakas. Etong si Justin Brownlee, kinulang sa Mamba mode mga bro si RHJ, ganda ng nilaro ni Chris Newsom. Eto na mga bro, Gilas Pilipinas versus Jordan, ang muling pagkikita ng dalawang koponan, pero ngayon may nakataya ng gintong medalya para sa mananalong team. Muling pagkikita din to ni Kobe Bryant ng Jordan at Tracy McGrady naman ng Pilipinas. Eto na nga kaya ang pagkakataon makabawi si Justin Brownlee kontra kay RHJ. Well, first quarter, same starting five ang gamit ni Coach Team Cone. Banggaan agad si JB at RHJ. Agad nakabutas beyond the arc ang Jordan mga bro. Transition 3 points mula kay Fadi Ibrahim, pero naibawi agad yan ni Shari Thompson at panglamang na 3 points ni Chris Newsom. Maagang kumokonekta ang outside shooting ng Gilas mga bro. Iyawan naman ng mga fans sa tuwing hawak ni Hollis Jefferson ang bola na pamatay pa din ang pull-up jumper. Pero buti na lang mga bro, ganda ng gising ng opensa para kay Chris Newsom. Nakakuha pa ng N1 basket sa play na to. Umambag naman ng 4 na puntos dyan si Shari Thompson at Justin Brownlee. Kumana sa huling minuto ng quarter, 7 points para kay JB, samahan pa ng 4 rebounds at team high 3 assists. Dahil dyan mga bro, lamang pa tayo ng 5 sa opening quarter, 17-12. Second quarter mga bro, palubo ang lead ng Gilas Pilipinas. Grabe pa din ang sipag na pinapakita ni Shari Thompson. Laging active sa pagkuha ng rebound. Finally, pumapasok na din ang mga tira ni Ange Kwame na nung nakaraang game parang pinabato lang ang tira. Ganda din ang pagbantay niya dito kay RHJ kung saan tukod na ang balikat ni Jefferson. At nakalamang na ng 13 points ang pambansang koponan. May napahampas pa ng upuan sa bench ng kalaban. Kahit yung mga fans ng Jordan hindi makapaniwala sa nangyayari. Yun nga lang, under 5 minute mark, biglang napa-timeout si Coach Team Cone mga bro matapos ang back-to-back 3 points na ginawa ng Jordan. Pero after ng timeout na yan, takeover mode malala na si RHJ mga bro. Nagala-black mamba na mga bro, kanya galing ang 9 points sa 11-0 run na ginawa ng Jordan. Umabot pa ang run na yan sa 16-3 run kung saan si Brownlee na lang ang uling pumunto sa Gilas hanggang sa nawi na nga sa tabla ang laban, 31-31. Third quarter, batuhan na ng matitinding opensa mga bro, muling kumukonekta. Etong outside shooting ng Gilas, tig-isa para kay Newsom, Scotty at Oftana. Kaya naman dahil dyan, bumalik ulit sa atin ang kalamangan. Buti na lang din mga bro, bagyang lumamig ang opensa ni RHJ. Magic bunot ang datingan ngayon ni Chris Newsom na napaka-consistent sa kanyang opensa. Pangalawa siya sa Gilas mga bro na nakapagdala ng double figure. End of third quarter mga bro, lamang tayo ng 10 points, 51-41. Well, fourth and final quarter mga bro, kontrolado pa din ng Gilas ang lead. Under 7 minute mark, nasa 8 points pa ang inahabol ng Jordan. Tila naubusan na din ang Mamba mode mga bro si RHJ at lumamang na tayo ng 10 points under 4 minutes. Kaya naman dahil doon mga bro, sa uli panalo ang Gilas Pilipinas at naisungkit na natin ang gintong medalya after long 61 years.